Welcome to my channel, guys. Hello, kumusta sa mga subscriber at sa lahat ng mga subscriber to be. Kung baguhan pa lang kayo, kailangan kayo po magtapos ng isang video ko. Pagkatapos, i-like, subscribe mo at saka hit notification bell at pagkatapos ang iyong comment mo. Niwan mo sa video ko. Ngayon, nandito po tayo sa May Cebu. Ito po ang pinaka old bridge dito sa Cebu. Sa ngayon, ang gawin natin ay atin bubusiin kung paano o sino yung saan yung nag-start yung sista dito sa Cebu o yung guitar. Cebu is one of the known on its guitar. Ano siya nagsimula o saan talaga siya ang factory dito sa Cebu. So sa ngayon, ipakita ko sa inyo sa lahat ng video ko na saan siya nanggaling talaga yung mga bininta dito sa Cebu. Kahit saan-saan ito dito, kahit saan-saan ang mga gitara dito sa Cebu nagpunta sa labas ng Pilipinas o kahit saan. So guys, help me see or let's find out kung saan talaga nanggaling ang gitara dito sa Cebu. Kung anong barangay siya ginawa at ilan-ilan pa, ipa-introduce ko sa inyo kung ano-ano ang mga klase ng mga guitar or mga string instrument dito sa Cebu. So, welcome to my vlog, guys. Gitara sa Cebu! Yeah! Welcome back, guys. Ito po ang isa sa mga may gitarahan dito. Ang tinatawag na po ay world-class guitar. Yan po. Yan po ang pangalan ng tindahan nila. So, ngayon, papasukin natin at tanungin natin sila kung saan ang galing mga yung mga guitars nila o saan at magkano at anong klase ang mga guitars na sa kanila na binibinta dito. Okay, guys, ha? So pasukin natin at tanungin natin sila. So okay, guys, pasok tayo dito sa world class guitar at nakita nyo ang mga iba't ibang klaseng gitara dito na bininta po nila. So world class mean to say pwede ito dalhin sa labas ng Pilipinas. Okay, so dito yung ano na sa atin yung ano, yung ano, may-ari ba ito or sila yung nakabantay dito. Ay, ma'am, good afternoon. Sir, ma'am, pwede ba ma'am introduce mo yung mga klaseng guitar mo dito at saan dito galing? Pwede ba? Puntahan mo dito, ma'am. Sige, ma'am. Ano ba ito, ma'am? Ito. Yung mahogani, yung ano niya, body niya, tsaka yung ano pa lang, yung mga. Ito yung arms niya, may bakal siya. Oo, sige. At saka may pick-up pa din. May pick-up. Oh. Pwede sa kuryente, pwede din wala. Ah, okay. So, magkano yan, ma'am? Ito ay ano, 3,800. Oo. Ito at naman yung lamka. Yun. Ah, yung ano. Sige, tingnan natin. Lamka yung ano niya, body na. Ito naman yung almond din. Almond yung mukha niya. Okay. Pero wala siyang pick-up. Pero may ano din, may bakal din sa loob yung arms. Okay, so magkano yan? 5,000. May ano din, ma'am? May ano? Sir? Ito, parehas lang. Oo, okay, parehas sila. Almond, tapos Morgan. Okay. Ito naman yung Nara. Nara. Nara yan. Nara yung body niya? Lahat. Ah, lahat? Lahat na Nara yan. Tapos may pick-up, pwede sa kuryente, pwede sa wala. Tapos, pwede din sa acoustic. Okay. Ano to? 2,800. 2,000. Ah, may tawad pa yan? Meron pa. Oh, yan. May pick guard dyan, di ba? No? May pick guard din siya? Pick guard. Okay. So, ano bang body niya? Meron din, mahogani, tsaka album. Ah, sige. Ma'am, yung sa iba ba? Yun, parang ito eh. Parang hindi ito maano. Hindi ito yung ma-tausan-tausan. Ito yung langka. Ah, langka yan. Langka lahat. Langka lahat, okay. Oh, so, magkano yun, ma'am? Ato, 5 lang. Ito lahat ng yung gitara dito, saan ba ito galing? Sa ano, sa Agos. Agos, ito din sa Lapu-Lapu. Oh. Ma'am, kapag may ano siya, ma'am, kapag may ano sa ng lagyan, yan ba, may jacket siya. Ano pa lang jacket? Oh, pagkano siya? Ano ba yan? Kasama niya sa pagbili? Kasama. Ah, sa lahat ng ano. Inang klase ba yung ano, ng lagyan niya? Soft lang o may hard ba?
Ah, okay. Sino ba yung may-ari dito, ma'am? Siya ba? Okay. So, ma'am, last na lang. Ilan bang taon na to? Yung ano nyo? Ilan taon na? Mga... 9 years na? 13 years. 13 years. Okay, tagal lang nga. So, ito na yung lahat ng ano, dito kinuha yung lahat ng ano, yung kailangan. So, mayroon kayong guitar, tsaka mayroon kayong... Ukulele. Ukulele. Oh, ito ayun, mas ganda yung ukulele, no? Oh. Ito yung ukulele na mahogani, solid. Ah, solid. Okay. Tapos, ano yung lupa? Ay, shell siya. Oh, ano ba, shell pa? Ito yung ano niya, 3,500. Oh. Kasama na yung jacket niya? Yung showcase, no? Ito naman yung ukulele na mangga. Mangga ang yung body niya. Body niya. Okay. Kasi yung buka naman niya, almond. Okay. Ito naman, 3,000. Ah, 3,000. Oh. Oh, ganda yan para sa mga bata, no? Sa ano? Okay. Sinahan. Okay ba yung negosyo dito sa ano, sa guitar, sa inyo? Okay naman. Wala nang ibang bintahan dito? Meron. Saan ba? Sa, dun ba sa may iba ba? Sa ibang barrio? Ibang barangay? Sige, thank you, ma'am, ha? Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Anong pangalan mo, ma'am? Elena. Elena? Yung apelido mo? Inok. Inok. Sige, thank you, ma'am Elena. Bye-bye. Welcome back to my vlog, guys. So ngayon, nandito na po tayo sa ibang tindahan ng guitars and instrument. Ukulele, rondalla instrument, or any string instrument here in Cebu. So papasok tayo sa to Sugbo String Instruments. Ha? Pasok tayo, guys. Sabi daw, i-push. You have to push it. They're open. You have to push it. Tulod in Bisaya. Tulod, push. Okay. Ito dito. Ito po ang sa loob po sa kanilang shop. Dito po, no. Tingnan niyo, maraming mga instrument, may guitar, may ukulele. So, tingnan mo, may display pa sila, no? Okay. So dito po si Kuya, yung nagbantay dito sa ano, sa shop, no? At ay ko sapin siya. Hello Kuya, good afternoon. Good afternoon po. Welcome to my channel in YouTube. Ako po ay nag-search po sa mga musical instrument po dito, including sa Cebu, including po ang iyong gitara. So, ano po mga klaseng gitara mo dito, Kuya? Merong langka. Ito. Langka, sige. Oh. Langka. Ipakita mo sa amin, Kuya. Ito. Okay. Yung langka, oh. Langka. Sige. Meron din mahogani, tsaka spruce yung top. Yung mahogani. Sa kahoy kasi meron din mangga, tsaka almond yung okay. Top. Okay. Ano yun? Almond yung top niya. Yung body kasing, niya? Yung body niya is mangga. Mangga. Mm. So ano bang tunog niya? Maganda ba yun? Maganda bang tunog niya? Maganda. Maganda yung tunog niya kasi solid yung kahoy niya. Pero local lang yung ganito. Ganyan. Yung mabili ng ano, hindi siya masyado mahal. Ito yung affordable na guitar, 1.8 pwedeng 1.5. Pero yung tunog niya is pang ordinary lang talaga. So, pwede yan, pag-practice lang? Practice lang. Okay. So, ano bang pinabiseling nyo dito? Yung pinabiseling po? Yung best-selling namin, sir, is ito, sir. Ayan mo. Ayan ba? Yung kahoy is almond. Almond lahat yung kahoy niya. Pwede siya sa mainit, pwede din sa malamig. Kasi solid na yung kahoy niya. Ano? Solid yung kahoy niya. Hindi na siya nagka-crack kasi laminated yung finish niya. Maganda yun. Pwede siya pang-export sa ibang bansa. Kung export niya sa ibang bansa, magkano ba yung ano niya? Yung price? Yung iba na? Dito? Ano lang, sir. Yung price namin dito is 3K kasi meron siyang pick-up. Double purpose na siya. Purpose. Pero may pick-guard pa siya. May pick-guard pa. Tapos pwede siyang last price is 2.5. May jacket na ba 'yan? With casing. With casing na. Maganda. So ano pang pinakamahal niyo ng guitar dito? Yung pinakamahal sa inyo. Sir, is ito 9. Saan 'yan? Tingnan natin. Yan. So tell me about it. Bakit mahal 'yan? Ito kasi yung spruce yung kahoy niya, tapos ito is acacia. Acacia. Okay. Tapos yung
fret niya is may bakal siya dito. Ah, para hindi siya magano, hindi siya mag-bend. Mag-bend o kahit niya. Ano, kahit matagal pa. Oo. Export din 'yon. Oh, pwede din pang-export 'to. Tapos metal yung tuning niya. Ah, metal. Hindi siya ano, ano 'yan? Hindi siya, hindi siya plastic. Oh, hindi plastic. Oh, ina niyan 9,000? Oh, 9,000. Pagdating sa SM diyan, ano 'yan? 20,000 na 'yan. Oo. Sige, may ano ka ba? Marunong ka ba mag-guitar, kuya? Konti lang. Konti lang, sige. Extra lang muna ka na yan. Alright! Pag it up. So, kailangan natin yung mga ano, kailangan natin marunong mag-guitar tsaka kumanta kapag magbinda tayo ng ano, ng guitar, no? No? Ayan! Yan po mga kaibigan. Galing po ito sa Cebu at sa atin pa siya kumanta. Kumanta na siya, may bayad na tayo. Okay, so sino ba may order ng shop dito? Kayo ba? Ano sir, salesman lang ako dito pero yung owner nito is ano Janet Pangatungan. Janet Pangatungan. Saan ba galing ito mga guitar mo dito sa Lapu-Lapu? Made in Lapu-Lapu lang talaga sir. Ano dito bang hindi ba may barang di ba may barangay dito na ano na may nagawa ng ano si meron. Saan meron po? Sa Pahak, 20th Street saka sa Abuno. Ayan. Oh, So, pwede puntahan nyo doon? Marami ba mga shop doon? Marami din? Oo, oh, marami din. So, doon din yung main na paggawaan ng ano mga guitars. Ah, okay. Dito lang yung distrihan kasi malapit sa ano daan. Sa highway. Sa highway po. Oh, sige. So, thank you sir. Ano po pangalan mo sir? Juvenor. Juvenor Tampos. Tampos? Souvenir. Souvenir. Oh, ang lapit na yun. Souvenir. Juvenor, no? Tampos. Ay, dito sa Lapu-Lapu ni kayo. Okay, sir. Thank you, sir. Punta ko doon sa, ano, sa may Abuno, Pahak. So, thank you, sir. Say hi to your, say hi to all my subscribers in YouTube. Hi mo. Hi, Elmon Junes. Lahat ng subscriber. Hi to... Shout out ka dyan, sir. Shout out ka. Shout out ka sa mga friends mo. Shout out din sa mga, ano, meron din kasi akong YouTube channel. Oo, hindi ko rin. Sige. Ano ba yun? Shout out sa mga kakilala ko dyan na at saka mga sa subscriber ko dyan sa ano YouTube channel ko. Okay, so medyo tikman din. Oh, sige. Ano mo pangalan? Sino mga pangalan dyan? Shout out mo. Miriam Igot, Gilbert Lloyd Sinaliza. Yun lang po yung na ano ko. Yung shoot mo? Yung... Miriam? Hindi. Ano ko, pinsan ko yun, sir. Ah, pinsan mo yun pala. Oo, nag-vlog din. Nag-vlog din? Oo. Oh, sige, mas maganda. So, okay. Guys, after the Subo, punta po kami sa ano, punta po ako doon sa ano, may Pahak, Lapu-Lapu City. Para din sa may mga shop doon. Okay? So, thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Salamat po. Bye-bye. So, guys, ito na po yung barangay Pahak, Lapu-Lapu City dito sa... Ito na po ang mga paggawaan ng mga gitara po. So, galing dito, parang ano ba, mga 1KM pa, asaka yung main na napahak yung paggawaan ng gitara. So tara guys, punta tayo doon. So guys, ito na po yung Barangay Pahak, Lapu-Lapu City. May intersection dito. Itong isa pupunta sa Pahak talaga, at itong isa sa iba din, sa Barangay Bangkal. So nakita nyo, mayroon itong malaki na sista. So, meaning to say, dito nga yung ginagawa yung lahat ng gitara dito sa Lapu-Lapu. Diba? Tingnan mo, no? Sa description pa lang, makita mo na may gitara talaga na parang landmark dito ni kasaka nilang barangay. So guys, magpasya tayo doon sa unahan para sa yung sa Barangay Pahak na ano, na Barangay Pahak na road para makita natin yung mga iba't ibang mga shop ng gitara dito sa Cebu. Okay, tara guys, go!